Okay, so habang nandito tayo sa may Sapang Maragol Bridge, yan, daanan natin yung ginagawang Pampanga Delta Bridge. Yan, malapit lang dito yan, lampas lang ng ng Masantol Fishport, para may update natin kung ano na ba yung estado ng ginagawang bridge na yon. Dito na tayo dumaan sa may Fishport. Bali, ito na yung Masantol Municipal Fishport. Yan. Yan. Kung gusto niyo bumili ng mga fresh na isda, dito marami. Ayan, no? Dito yung bagsakan ng mga isda. Ayun, no? Mga talangka, ang dami, no? Maraming talangka. Ayan, dito yan. Tapos dito tayo. Yan, doon tayo papasok. Doon kung saan lumabas itong motor na to. Yan, tignan muna natin yung bagong rito. Bagong tarpaulin nila. Dito. Ito. So, Bridge Construction and Replacement Program 2 or Phase 2, Pampanga Delta Bridge yan approaches. Ayan, so yung completion date November 26, 2026, nag-start noong March 7, 2025, na may halagang 380,261,912.24 pesos. Ayan. Duration 630 calendar days. Tingnan natin. Yan na. Kita na natin yung Pampanga River. Yun. So ito yung approaches dito. Yun yung primary goal ng construction, yung magawa yung dito sa ilalim dito, para hindi na mahirapan yung mga dumadaan. Ilalim nito, oh. Yun. So ito yung itsura ngayon ng Pampanga Delta Bridge, yung ginagawa nilang approach. End of road work. Hanggang dito lang pala.
Yan. So ito yung itsura. Tinambakan nila rito, tinaasan. Bali ito, papunta na dun sa may ano, Barangay Balibago. Pero next time na tayo pupunta dyan. Pag naayos na yung drone natin, hindi tayo makakuha ng ano, aerial shot. Iba rin pag ano pag may aerial shot. So far patuloy naman yung ginagawa nilang construction dito. Ayun yung mga sheet piles, so ang haba. Sinara na yung kalsada rito. Dati pwede kang dumaan doon sa ilalim ng tulay. So yan, ayun yung mga equipments nila. Balik na tayo. Maraming namimingwit dun sa ilalim mo. At malakas yung agos sa may Pampanga River. Ito yung kalsadang ito, lalabas ka rin papunta dun sa may Kalumpit. Palabas din na MacArthur. Pero malayo pa yan. So ito ngayon yung latest update dito sa ginagawang Pampanga Delta Bridge dito sa may Masantol. So update ko na lang kayo muli pagbalik natin dito. Hanggang dito na lang muna yung video natin. And salamat sa panonood. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilan Das is signing out.